Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Nang panahon iyon, nilapitan si Jesus ng mga Pariseo upang tuksuhin at ganito ang sinasabi. Naayon ba sa batas na hiwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa sa kahit anumang kadahilanan? Sumagot siya, hindi ba ninyo nababasa na noong pasimula ay ginawa sila ng lumikha na lalaki at babae at nagsabi, dahil dito ay iwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isa. Kaya, hindi na sila dalawa kundi iisang laman. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Sinabi nila kay Jesus, kung gayon ay bakit ipinag-utos ni Moises na bigyan ang babae ng kasulatan ng paghihiwalay bago siya hiwalayan? Sumagot siya, dahil sa katigasan ng inyong puso ay ipinahintulot sa inyo ni Moises na hiwalayan ang inyong mga asawa. Subalit sa simula hindi ganyan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na ang sinumang magpalayas ng kanyang asawa liban sa pangangalunya nito at pakasal sa ibang babae ay nagkakasala ng pakikiapid. At ang pakasal sa babaeng hiniwalayan ay nakakasala rin ng pakikiapid. Winika sa kanya ng mga alagad, kung ganyan ang kalagayan ng lalaki sa asawa, ay hindi nababagay ang mag-asawa. Sinagot niya sila, ang pangaral na ito ay hindi natatalastas ng lahat, kundi yaong mga ipinagkalooban lamang. Sa katunayan, may mga yuniko na ipinanganak na gayon mula pa sa sinapupunan ng kanilang mga ina. May mga yuniko na ginawang gayon ng mga tao. At may mga yuniko na sinadya nila ang maging gayon alang-alang sa kaharian ng langit. Ang nakakaunawa ay unawain sana ito. Ang mabuting balita ng Panginoon.